mga kabebe, this is me, Seiji Violet. Nagbabalik po sa aking channel at nais ko lang pong pasalamatan ang ating first 1,000 subscribers. Naku, maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Maraming kiss sa inyong lahat. Ako po talaga ay nalulugod at natutuwa dahil po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel at ngayon po ako ay nakagraduate na. Pero dahil nga po ako ngayon ay nakagraduate na sa first 1,000 na banana, nais ko po kayong bahagian ng aking sa talent. As you can see sa aking mukha, may pimples ako dito. Yes, pimples po yan kasi may period is coming. Pero, nais ko lang po sa inyo i-share. Tingnan niyo po. Wala pa akong kilay. Pero nakapag-primer na ba ako sa aking mukha for this event. Kasi nga, mamaya ako ay lalabas at share with my friends para sa celebration ng ganap na to. My first 1,000 subscribers. Kaya ang gagawin ko po ngayon, ako po ay hindi nakakalabas ng walang kilay. Para kay CG Violet, kilay is life. Okay? So ngayon, tuturuan ko po kayo kung paano ko ginagawa o inaayos ang aking kilay. Siyempre, at first, ayun po, as you can see, nabunutan ko na yan. Binunutan na po natin yan para prepared tayo. So, ang gagawin na lang po natin ngayon ay atin siyang lalagyan ng guhit. Guguhitan na lang natin siya para tumabas. So, first, ipapresent ko lang po sa inyo yung gagamitin ko. Ito ay mumurahin. Tigsa 10 piso na brow liner. With, syempre, brown siya. Dark brown. Ay, wala pala siyang kasa. Pero meron pa yan. At saka sa kabila naman ay concealer. So, makikita nyo ito lagi sa aking makeup tutorial. Ginagamit ko siya. At syempre, needed ko rin po na magkaroon ng brush. Ayan. Para sa, kilay mamaya. And then, this one also. I need this one. Para sa concealer natin. Okay. Pero din po ako dito is, ito. Brow tattoo. Na ginagamit ko rin para sa ating kilay. So at first, ang gagawin ko po ay, ayan, kukuha ko ng salamin para mas malapit. Ang ginagawa ko ay ginuguhitan ko muna yung kilay ko. For example, ito yung kilay. Nagdodrawing ako sa gilid niya ng pencil. Ito ang ginagamit ko. Tingnan mo. So, yan. Ganyan. May drawing na siya sa gilid ng kilay. Pero sa center niyan, wala pa siyang nakalagay na eyeliner. Okay? Sa kabila. So, ayun. So, guys, ito po ay hindi ko po sinasabi na expert ako sa pagkikilay. Pero since na mahilig po tayong mag-makeup, parang napapractice ko na siya. So far naman, para sa akin, okay naman yung resulta ng pagkikilay ko. At hindi siya parang tsaka dollars, diba? So, here we go. So, gamitin ko na yung brush. Kailangan ko kasi, pag naglagay ako ng pencil, nilabrush ko siya para mag-spread out siya. Diba kung nakita niyo, sa gilid na ako naglagay. So, para mag-spread out, nagamitan ko siya ng brush. So, ayan, here we go. Brush natin, hindi ko na lang. Keep ako na. Ayan. So, okay, diba? Brush natin. Don't mind the pimples, guys. Kakatubo lang niya kagabi. Hindi ko ba siya tinitreatment? Nahinog na naman siya kagad. So, okay na. Na-spread out ko na siya. And then, next na gagawin ay nilalagyan ko na siya na itong, ayun na nga, yung ating brow tattoo. Ito po kasi ginagamit ko siya lagi
para mas long lasting yung ating eyebrow na nilagay. Hindi siya madaling ma-erase. Kasi baka mamaya pagpawisan tayo, hawakan natin konti at mabura. So, ginagamit ko po ito. So, here we go. So, ayan guys, meron na tayong kilay. So, ang next na gagawin natin, syempre pinapantay natin. Pero ang pinaka-tips po dyan, guys, kapag nagkilay tayo, huwag natin masyadong kapalan yung puno ng ating kilay. Kasi tsaka ever. Tsaka siya tingnan. So, dito natin siya anahan sa may dulo. Dito konti lang sa may unahan. Kasi once na-burnash naman natin siya, malalagyan naman siya, diba? Okay? And then next na gagawin natin, lalagyan na natin para matanggal yung mga kalat-kalat sa gilid. Lagyan natin siya ng gamitin na natin yung ating concealer. Mas madali kasing gamitin yung concealer pen, kaya ito po yung ginagamit ko. Dito lang sa may gilid. Ganyan. Nalagay ko na yung concealer, di ba? Mawawala yun. Next, gagamitin ko naman ito, ang spread out, para siya ay hindi masyadong halata. So, here we go. Ayan, i-close up natin. So, ayan guys, if you are member of Kilay is Life, sana po ay nakatulong sa inyo yung aking simpleng tutorial para naman po maging maayos yung ating pagkilay. Because I do believe na para sa mga kababaihan, beauty is part of being confident. Diba? Mapataas natin yung ating self-esteem kapag tayo ay maganda. Kaya kahit hindi man tayo maganda, ay pag mamatanda lang tayo, need po natin i-enhance yung ating looks para naman hindi tayo napang-iiwanan masyado. Kaya, so, yun lang po yung aking pa 1,000 subscribers na tulong sa inyo. Sana po, kayo po ay aking natulungan kung paano pagandahin ang ating mga kilay. Okay, thank you very much guys. I hope that patuloy niyo pa rin po akong suportahan. Love much.